Abot sa mahigit 2.5 billion pesos ang halaga po ng monetary benefits na naibigay po sa mga manggagawa matapos sa mga maresolba ang labor dispute sa Ilocos Region noong 2025. Ayon po yan sa Department of Labor and Employment Region 1 or DOLE RO1. Bate po sa datos ng DOLE RO1, kabuang 423 requests for assistance or RFA ang kanilang nahawakan sa ilalim po ng Single Entry Approach or SENA sa iba't ibang field offices noong nakaraang taon. Sa bilang na ito, 407 na kaso po ang matagumpay na naayos na katumbas po ng 92.22% ng settlement rate. Sa pamamagitan ng mga pagkasunduan sa SENA, may 977 na manggagawa ang nakinabang at nakatanggap ng kabuang higit 2.53 billion pesos bilang bayad at benepisyo. Layunin ng mekanismong ito na marisolba kaagad ang mga issue sa paggawa sa pamamagitan ng dialogo at pagkakasundo upang nang hindi na dumaan pa sa mahabang proseso ng paglilitis. Iniulat din ng DOLE RO1 na 418 na RFAs ang ganap na resolba noong taon 2025 na may 98.82% na porsyentong disposition rate bilang patunay na mabilis ang pag-aksyon sa mga reklamo ng mga manggagawa. Patuloy namang binibigyang diin ng DOLE Region 1 na mahalagang bahagi po ng SENA sa pagtiyak ng agad na patas na matutugunan ng mga usaping paggawa habang sinusulong ang maayos na ugnayan ng pagsapagitan ng mga manggagawa at mga empleyado o mga employer sa buong Rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.